Welcome to my vlog. Sa video ito ay i-share ko sa inyo ang dapat ninyong bisitahin, dapat yung silipin kung kayo pa rito sa aming barangay Tuyom, Karkar City, Cebu. Dalawa kasi ang dagat na pwedeng di naman class A, pero masasabihin lang natin na madaling sabihin ay pwede na doon sa kabila, sa Bantayan at saka dito. Hindi naman sinasadya na magkabilang dulo ang magandang dagat namin dito. Talagang nagkataon lang. Pero dito ay may fine sand. Hindi naman white sand, no? Tingnan natin, hindi naman white sand. Yan sila. Maligaya na naglalakad-lakad sa brown sand. Sabi ni Florde yan. Kasi ilay yan, may starfish. Kaya si Jik yan,